2,
Good morning! Good morning! Grabe, bigla na lang layas ng ano, no? Random plans, walang mga... 盛り上がったダリアのデッサン美しい色彩を放つコードああしてっていう Ante, dito na lang tayo. みんな Sige, に G. 出しまし Okay た lang dyan, iwanan mo. 高橋幸宏さんガロン日高ということも決まり全部140 Opo. Sa ano, sa... Priceですね。で、これも一つ。はい。あ、この10ピースか5ピースどちらですか。Ante, ilang piraso nito? Ah. Si Jessa, magaling mag-katawan. Ba't ako galak ng rastor? Parang paksibo. Lalaman ang wheels ka ba? Ako. Mainichi. Ay, kuha kayo ng onion ring. Ano yung magandang view, bebe? Let's eat! Let's eat! Itadakimasu! Wala lang, break lang yan. Kahapon lang, di pa ganito yung ano ba? Andun na yung siguro si Ivy pa naman. Ang harap. Aha. Ay, wala naman. Okay lang din. Sabi natin yun. Maganda lang daw pakinggan, pero sa income hindi daw. Hindi daw. Maganda pakinggan yun.
されますか？あ、いらないです。印で失は礼いします。ありがとうございます。4330円です。It's a show. Maybe it's a